So, okay guys, good afternoon. So, bago ko umpisahan yung vlog natin, sabihin ko lang sa inyo na bagong ligo ako. Diba? So, ayan guys, masarap na kape sa malamig na panahon. So, ayan. Okay, bago tayo mag-vlog, inom muna tayo ng kape. Inom muna tayo. Shoutout sa lahat ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Lahat kayo. Hindi ko na isa-ising kasi marami kayo. 2,000 may git. Okay? So, okay guys. Good afternoon. Time check. 3:30 ng hapon. So, welcome back again to my vlog. So guys, ang vlog natin ngayon is yung iniwan ni Ege na bagyong Ege iniwan niya. So ayan, malalim na po dito. Malalim na po yung baha na po dito, baha na po. So ito po, nandito ako sa palayan. So tinitingnan natin yung lalim ng tubig. So ito sa likod ng bahay lang namin. Ayan po yung tubig ko. Hanggang tuhod na po. So ito yung palay ng kapatid ko. Medyo lubog na. Lubog na yung mga palay po dito sa Pangasinan. So sana po is tumigil na po yung ulan. Pero tingnan nyo po, maula pa rin po eh. Yan po, umuulan pa rin eh. So sana hindi na po umulan para hindi na po abutin yung mga kabahayan dito. Ito lagpas tuhod na po ito. So sana po hindi na po siya bumagyo. Sana po tumigil na po yung ulan. So ayan po, lubog na po yung mga palay, yung mga kabahayan po. Nandiyan na po yung ayan, bahay na po yan. Ayan na po yung tubig yan, pag tuloy-tuloy pa po yung ulan, sigurado po abot na sa kabahayan namin dito. So sana po hindi na po umulan. Ayan po, nakikita nyo na yan, puro para yan po yan. Ito, puro para ito. Yung mga nakikita nyo, lubog na po sa tubig. Lubog na po sa tubig. Ayan po. Yun pa yun. Nakikita nyo na po yan. Puro palayan po yan Puro palayan po yan. Yan. Doon na po yan. Sa bukid na po talaga yan. Sa gubat na po yan. Pero puro mga palay po yan. Pero lubog na po sa tubig. Lubog na po yan sa tubig. Sana po tumigil ng ulan at para hindi mamatay yung palay pala. Ayun ayan po, lagpas tao na po dyan, lagpas tao na po. So ingat po tayo, ipagdasal po ninyo na tumigil na po yung ulan. Pero ngayon po umuulan pa rin po hanggang ngayon Yan po, maula pa rin ngayon. Yan, ulap po yan ulap. So okay guys, pray po tayo na sana po tumigil na po yung ulan. Kasi tingnan nyo po yan, yan po hanggang tuhod na po dito.
So pag hindi pa po tumigil yung ulan, sigurado po abutin na po yung mga bahay namin. Nasa likod na po ng bahay ang tubig. Ito po mga palay po yan. Lubog na po. Ito na po yung bungad ng bahay namin. Ito po yung kalsada. Tignan po natin yung ilog. Tignan nyo. Puno na rin po yung ilog. Ito po yung ilog. Kaya pag hindi pa tumigil ang salubong yung tubig, apaw na po ito. So ito po yung tubig sa ilog. Ito na po yung tubig oh. Abutin na po itong bayan na ito. Ito, abutin na po ito pag umulan pa mamayang gabi ng malakas. So abutin na po ito. Ito na po sa bungad yung tubig oh. Ito yung tubig sa ilog. Yan oh. Bayan ng kapatid ko. So ayan po. So ito ibabantayan namin mamayang gabi pag umulan pa. Ito abot na po. Ito na po yung tubig oh. Malapit na po dito sa bayan na to. So kailangan mamayang gabi pag umulan magbabantay tayo. Hindi tayo matutulog lang tulog mantika. Ayan oh. Puno na po yung ilog. Pag hindi pa po tumigil ng sa bayan, yung doon sa para yan dito magkasalubong yan. So magbabaha na po. So pray lang tayo. Pray lang tayo guys. Ay. Ayan pa po, makapala po yung ulap. Parang uulan pa. Ayan po guys. Oh. Sana wag nang umulan. So ayan guys. Umulan pa rin dito. Ayan o. Maulap pa rin, maulap. Sana hindi na umulan. Kasi yung ilog saka yung sa palayan malalim na, punong-puno na. Pag nagkasalubong yan, abot yung mga bahay namin dito. Sana pray natin na huwag na umulan. Kaso, ito pa umulan pa, walang tigil pa yung ulan dito. So pray lang tayo na sana tumigil na. Kawawa rin yung mga magsasaka rito eh. Ang pangapalay, mamamatay pag matagal malunod sa tubig. Okay?